Nanay, sabi mo po, sa inyong birthday nganyan. Dahil mo man po inasa na may maabot sa imong census nganyan. Dahil man po. Nasa yun po mga aki mo? Saro lang yan. Saro lang po. Tulo yan. Tulo po, si Say po ang tulong. Si Julius Padua. Si Say pa po. Si Adrian Padua. Si Macmug. Iyan. Si Map pa po. Tapos mga kaibanan mo po dyan. Uni. Pamangkin ko. Tapos Tapos po, may saro pa. si Say po yan. Si Kenneth San Juan. Si Kenneth po, na San Juan. Okay po, nanay. So, bali po, papa-open ko lang po ni nanay para ika na lang po makahiling kang mga packages na ipipilion mo. Iyo po, okay lang po. Tungka si nanay. Galaw-galaw, nanay. Galaw-galaw. Ayun, nanay. Sige, nanay. Buksan mo to, nanay. Ito po. Pindot ka dito. Ito po. Ito, nanay. Hawakan mo to. Itong inaalalayan ko. Ayan. Sige po. Buksan niyo po, nanay. Sige po. Sige po. Sa ating lahat, mga ka-JFS, and syempre, welcome back din to me. At kung pasensya na nga po, hindi nyo ako nakita sa mga past videos natin, kasi syempre ang inyong ambassadors ay medyo nagpahinga lamang, pero eto na naman ako, muli na namang magbibigay ng good vibes sa inyong lahat. And good morning, a fresh morning, dahil sisimulan na naman natin ang pagbibigay ng sorpresa bound to Malinaw, Libmanan, Camarines Sur upang sorpresahan isang na pinakabonggang nanay na bibigyan natin ng tsak na swak na sulit na packages from JFS team. So tara na kilalanin na natin ang ating packages o mga regalo na ibibigay natin sa kanya ngayong umaga. Syempre meron din tayo dito 3-feet stuffed toy na ibibigay natin sa ating lucky mommy for today. Meron tayong customized cake na may nakalagay na Feliz 66 Cumpleaños Mommy. At syempre meron din tayong hot air foil balloon na colored gold na ibibigay din natin for Mommy. At syempre kung makikita nyo sa aking likuran ang pinakabonggang nating fresh flower bouquet na may muddy bouquet na nagkakahalaga ng 20,000 pesos. So talagang napakabongga na naman ng regalo na ihahatid natin sa kanya maya-maya lamang. So ano pa tinihintay natin? Kilalanin na natin kung sino siya. For our social media accounts for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Tara na't puntahan na natin si nanay at bigyan natin ng good vibes ngayong umaga for her 66th birthday. Andito na tayo sa Malinaw, Libmanan, Camarines Sur. Tara na sorpresahin natin si Nanay Tita. Maingat masyado. Nadaanan natin yung resorts dito sa Malinaw. Napakaganda. Hindi tayo kay Nanay Tita. Tao po! Hello po! Tao po! Ay! Hello po, Nanay Rita. Kayo po si Nanay Rita? Ay, si Nanay Rita, shala, mainita. Nanay, ma-census lang kami saglit.
sa mga senior citizens po, tigtawan po kami ni Kapitan ng mga list po. Saro ka po sa sali nyo sa listahan. Rita S.J. Padua po. Madyan po yan, nai-interview ako na sa may royal si nanay. Bonggang-bongga. Hindi lang ako nanay na ito. Okay lang po. Kumusta nanay? Sige po. Hindi ka na lang nanay. Parang ano po. Ay, ano lang po. Yan nanay for proof lang po. Yan for video. Kumusta ka nanay? Ayos lang po. Ang pirang edad mo na po nanay? 66. 66. No rin ba ang birthday po? Unyan. Ay! Ay, ang birthday mo po unyan. 21. Wow! Sakto! May dulaan po kita, Ay, nanay. naman. Pwede po ako makikakan after kang interview ko. Ay, dahil pa nakakalutugan. Ay, dahil pa nakakaluto. Sige, nanay, may ipapaluwas lang ako sa inyong mga item. Bali, tulo po, to pagpipilian mo lang to duman sa kotse me. Kasi po, may relief din kaming itatao for senior citizen. Sakto, birthday mo pa po. Pwede itataw na lang po sa imo. Bali po, may tatao kaming card din sa imo, nanay, para dyan. Okay lang po. Okay lang po. Mayo ka man kung in-expect ng mga bisita. Ay, mayo. Mayo man. Madyan, Tadi nanay. facial man mo niyan. Ay, iyo po. Sa bagay, pandemic po. Madyan po na, nanay. Si Payong. May kailangan lang po ng video. Pasensya na po. Medyo kailangan. May payong tayo, nanay, para hindi masyadong mainit. Okay, birthday pala ni nanay. Hindi daw ko ini-inform. Si nanay talaga, oh. Halika dito, nanay. Sige, nanay. Samahan kita. Sige, pwede mo to, nanay. Bitbitin natin tong payong. Ayan. Ito na, nanay. Ayan na siya. 66 na po lang si nanay. Bongga. Mukha lang po kayong 65. Bonggang-bonggang 65. 66 ka naman yan, nanay. Bonggang-bongga, di ba? Alam nga ako po yan ang... Oh. Ayan. Nanay, digdig ka po, nanay. Sab ka lang po, digdig. Ayan. Ayan po. So, nanay, sabi mo po, sa imong birthday ngunyan. Dahil mo man po inasa na may maabot sa imong census ngunyan. Dahil man po. Nasa po mga aki mo? Ito sa lang. Saro lang po. Tulo yan. Tulo po. Si Say po ang tulong. Si Julius Padua. Si Say pa po. Si Adrian Padua. Si Makmuk iyan. Si Map pa po. Tapos, mga kaibanan mo po dyan. Uni, pamangkin ko. Tapos Tapos po, may sarupa. si Say po yan. Si Kenneth San Juan. Si Kenneth po, San Juan. Okay po, nanay. So, bali po, papa-open ko lang po ni nanay para ika na lang po makahiling kang mga packages na ipipilion mo. Iyo po, okay lang po. Tungka si nanay. Galaw-galaw, nanay. Galaw-galaw. Ayun, nanay. Sige, nanay. Buksan mo to, nanay. Ito po. Pindot ka dito. Ito po. Ito, nanay. Hawakan mo to. Itong inaalalayan ko. Ayan. Sige po. Buksan niyo po, nanay. Sige po. Sige po. Hello po! Good morning, nanay! Ayan. Nanay niya na nabubuka. Hello, nanay! Kamusta? Hello, nanay! Halika dito, nanay! Wow naman! Nakapagaganda na ng ngiti ni nanay. Nag-sing si nanay sa kanyang sorpresa. Hello, Nanay Rita! We are the JFS Battles and Services and I am Ate Angel, the Love and Surprise Ambassadors. Good morning po! Itong regalo na to ay para sa inyo. Meron kayong 3 feet stock, oh. Nasaan po? Si Kenneth. Sa tingin niyo po, kanino galing to? Dito aram po. Day mo po aram. Inyo na aram. So ito, nanay. Itong 3 feet stop toy, itong customized cake, itong heart-shaped foil balloon natin. Para sa iyo po to, nanay. At syempre, pahawak ako ulit ng heart shape natin. Ayan. So, nanay, pwede tayo. Wala naman po akong COVID. Safe naman tayo. Nakikita mo ba to, nanay? Wow, nakikita mo ba yan? So, tingin mo kanino kaya? Para kanino yan? Para kay Papa po talaga yan. Hindi po yung para sa inyo. Pinasabay lang po talaga. Hindi, joke lang, nanay. Para po sa inyo yan, money bouquet na nagkakahalaga ng 20,000 pesos. Tanggapin niyo po to, nanay. Hello, happy birthday! At syempre, hindi po mabubuo ang araw na ito nang wala ka pong sash dahil ikaw ang reyna namin. Tanggapin niyo rin po tong sash namin na merong happy birthday! So, palapakan naman natin si Nanay Rita. Ayan, kabili-ribig yung mga sash natin. Ayan, nanay, isuot niyo po tong sash natin. Ayan, nanay. Hawakan ko po muna yung bouquet. Isuot niyo po tong sash natin. Ayan. At tanggapin niyo po ulit tong 20,000. Ayan, nanay, kumusta?
Kumusta po ang feeling? Nahihibi na si nanay. Kumusta po ang feeling na nakatanggap ng 20,000 ngayong umaga? Grabe po ang kaanuhan. Grabe ang kaugmahan. Ayan, nanay. Meron akong babasahin na message para sa inyo na nakalagay dito sa frame dahil syempre kahit po wala sila dito sa tabi nyo, ay meron din silang inihandog na mensahe para sa inyo. At ang nagpabook po nitong sorpresa nito ay si Kenneth San Juan. So babasahin ko po itong message para sa inyo. Galing po sa inyong anak, ako, kapamilya, at sa inyong pinakamamahal na asawa. Dear Mama, happy 66th birthday po. Salamat po sa gabos na sakripisyo mo sa samo na magturugang, lalo na po sa sobrang pagpapadangat mo sa imong mga makuapo. Ingat ka po, Permi. Sana dakol ka pa pong birthdays na mag-abot sa imo. Mahal mi po ika. Enjoy your day. I love you and happy birthday from Yayan, Anding, and Totoy. Ito naman ang isang message mula kay happy birthday po, Nana Rita. Wish ko po sa imo na sana tauan pa ako ni God ning dakol na blessings and tauan pa ni po ning kadakol na celebrations para sa imo. Always have a good health sa indo ni Daddy. Sana po maging maugma ka ngunyan and magustuhan mo ining diit na surprise na inihanda ni Kenneth. Mabawi man lang po ang nabawi na lang po pagkatapos na. Again, happy birthday and I love you from Ira, your one and only beautiful daughter, Char. Wow, may pa-beautiful daughter. Next message po, ito naman. Happy birthday, Ma. Ingat ka, Permi. Tapos dahil magparapungot na maray. Padangat ta ka from pinakagwapo mong aki, Makmak Feliz. 66 kumpleanyo, Mommy. Good health. Sana po maging maliksi ka pa and stay safe always. I love you from Ken Ganda. Ayan mga kanya. Si Ken po pala itong message ni Ken ay itong Mac Feliz 66 kumpleanyo, Mommy. At ito naman pong last message ay galing sa inyong pinakamamahal na asawa. Happy birthday, Mama! Sana nag-enjoy ka sa regalo. Mama Chup Chup from Julius pala. From Julius. Maraming message pala ito. Ang huli, eto na. Happy birthday! Mahal kita hanggang sa walang hanggan. From Papa. Wow, sana all. Walang hanggan. Mami, kamusta naman po? Yan po yung mga message para sa inyo ng inyong pamilya. Ano naman po sa pakiramdam? Lapit ka dito, Mami. Ano naman po sa pakiramdam na nasurpresa ka ngayong umaga? Sabi mo, papakakanon mo ko, ha? Kaya magluto ka na sa lao. Charot lang. Sige, Mami. Ano pong gusto niyo sabihin na mensahe? Ang nagpabook nito, nakaisip ng surpresa na to ay syempre kay Kenneth. Wala daw siya dito at na-awkward daw siya. Na-awkward siya pag nandito daw siya eh. So, andito na lang sila sir, sila ma'am. Ano pong gusto mo sabihin sa kanila? Salamat man sa indo mga ate ko. Tapos, ikinit sa kong ako. Masyadong emotional si mami. Sige po, mami, ano pa po gusto niyo sabihin? Mapapanood po to sa ABS-CBN. Charot lang, mami. Sarado pa pala. Sige, ano pa po, mami? Salamat po sa indo. Sa indong surpresa sa kuya. Yes po. Hindi ko mag-inaasahan talaga. Ayo po. Ano pa po, mami? Yun lang, mami? Iyon na lang po yan. Ay, masyado nang naiiyak si mami. Ayan, smile ka naman dyan, mommy. Smile ka naman dyan. Wow! Palabakan naman natin si Nanay Rita. Okay, everyone, mga ka-JFS, ito ang ating lucky mommy na si Nanay Rita San Juan Padua. Tara na't samahan niyo pa rin kaming ipablow ang kanyang customized cake. Hello, hello, hello! So, we are back. Live here pa rin tayo sa Malinaw, Libmarang Radyo, no? Live here pa rin tayo sa Malinaw, Libmarang, Camarines Sur. So, halika dito, mami. Isog ka dito, mami. Ayan, so bago ni mami i-blow ang kanyang candle, syempre, kakantahan muna natin siya ng happy, happy birthday! 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Sarap pa! Happy birthday to you! Happy birthday!
make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday, Nanay Rita! So, any last message po for your family, friends, syempre sa inyong mga anak, sa inyong asawa? Nasa po ba si tatay? Sa Manila. Nasa Manila. Sige po. Okay lang, Pen. Sa Manila. Opo. Ini lang. Siya lang po ang kaibahanan po ninyo. Opo. So, Nanay, ano pa pong gusto niyo sabihin sa inyong pamilya, sa lahat-lahat na gusto niyong pasalamatan? Salamat sa mga aki ko sa kutsa inikikinit. Ngunyan lang ako nakaarog sa inyo. Ayan. May susunod pa po ba, ma'am? Kaya tayo kuman inaasahan na. May susunod ba dyan? Sunod po, 21,000 naman yung mama ko. Pagpataas po ng pataas. Charot lang, ma'am. Pinapasaya lang kita, mami. Ano pa pong gusto niyo sabihin, mami? Ika na. Ay ka na. Ayan, since si Sir kasi yung meet up ko kahapon. No? Sir, since ikaw yung nag-iisang anak na dito, anong gusto mong sabihin sa iyong pinaka magandang mommy? Kasi, Ayan. Ano po? happy birthday. More birthdays to come. And good health. I love you. Salamat. Good health. O, so si ate naman. Si ate, halika dito ate. Kasama to si ate. Pagbayadan namin eh. Pagbayadan. Pagbarayadan. Charot. Ayan, si ate naman. Anong gusto mo sabihin sa iyong auntie? Auntie. Ayan. So yun po, nasabi ko naman sa message ko, so happy birthday. Sana po, marahay ka na soon. And stay safe. Then, dako na birthday pa rin ko ang celebrate. And pag nakatapos pa ako, bawit mo pa. Ay, Others wow. Palapakan naman natin. Very good yun. Very good na babawi. Magtapos ng pag-aaral. Very good yun. So, Mami, happy ka na ba? Happy. Pakita mo naman yung smile mo. Happy. Ayan! Again, we are the JFS Petals and Services and I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. We don't just create but we captivate. Follow, subscribe, and like our social media accounts. Isa na namang nanay ang nabigyan natin ng swak na sulit na packages ng JFS Petals and Services. Magbabay ka naman, Mami! Magbabay ka, Mami! Bye!